aking puso at hikaing kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na belas ng silanganan, wari na tipo ng kayamanan sa may kapal. Bigay sa'king talino sa mabuti lang laan, sa aking katutubo ang maging mapagmahal. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, isang bansa sang diwa ang minimiti ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako ay Pilipino, Pilipinong totoo. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino ang Pilipino ay ako. Negros Occidental in Barangay Baybay. We are gathering these children to clean up the sea and taking out plastics. Anong nakita ninyo na nagmurti basura? Plastic, ano pa? Papel? Ano pa? Tako, ano pa? Lata? Lambat, no? So, atong ginalimpyuhan, kaya kung limpyo na, makapaligo ta. Kag kung limpyuhan dagat, ang mga isda, hindi ma-poison, no? Mga anak sa damo, kang damo man makuha. Sige, isaka natin to, tapos ipuno natin na. Ang iban na pwede natin i-recycle, isa. Styrofoam. Maka-poison na sa kuhan, isda. Maka-poison ang styrofoam sa isda. Gas na siya. May gas na nakita, wala. Pagkatapos pag malipyo na, maligo ta. Pagkatapos tagaan additional vitamins. Wow! Palakpak! Okay, kung magbalik ko sa Manila, magpadala ko school supply sa inyo para may magamit ka mo sa kuhan. Very good. Dalawa na yan daw ko, anak ko yun doon. Ito sa babae. Ang babae gani siyang nag-leader. Ingat ha, hindi mapuling yung mata. Kung sana nang... Ito pa nga naipon dito. Baba pa.
Baon para masaka natin dito. Ha? O sige, ligyan mo na Lydia. Para makita ka. Sige. Facebook. Oh. Sige, Lydia. Galupad. Sige, ready. Smile. Ha? One, two, three. Okay. Limpyo na? Ikutanay na siguro daw. Ikutanay na para may papalata. Very good. Pa. Dito kuya. Buwas, panupad na talabano. Oo, brother. Magpakalta, materyales, ano kinanglan? Momo. Kurador. Kurador. Papalusan mo? Magpakalta mo ng gamit. Rinod, sa gabi sa Rinod. Malupad, Burador. Malakat ka na, malakat ka na. Sige daw. Okay, thank you. Okay, okay. Sige. Thank you, Miss Cameraman. Sige, kay buwas namin ni magpalupad-lupad na talabanog na limpyo dire. Pwede ba kayo mag-practice tayo din? Wala anta music, no? Okay lang. Okay lang? Wala music? Musik daw. Alayo man to. Dami din yung practice. Dala ka mag-practice. Sige. Napitas? Limpyo na yun, ha? Itong iban pa dito, dali lang, ha? Buwas naman ng iban, pero importante, mapasaka natin na nakuha na ninyo, ha? Ato pa, kaya kung magkuha na, paon ito, para matapos na ta. Buwas naman ng iban, paon natin itong nakuha na, ha? Ipasaka na niya. Maligo ta. Muna lang na, ipasaka natin tanan. Pasaka natin itong tanan dito. Tapos buwas naman. Ano buhaton nyo? 8 years old. Ano buhaton nyo karulaga? Ang gibuhat. Next. Next. Dito. Kapel. Hindi ka. Ano pangalan mo? Dre ka to bang? Ano ngalan? Next. Next sa bata. Sige, dila. Gabay. Pangalan, dila. Pangalan Vincent. Vincent. Next. Dila. Ng bayi. Pangalan. Pato. Ines Pato. Okay, next. Fred. Meda. Next. Nararamdaman ka kung saan. Okay. Next. James Estronevian ba? Okay, next. Okay, so ano ginabuhat nyo karon? Malimpyo? Bye-bye? Sige, sugod ta. Sa bye-bye. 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 Ang sinilas, ay hindi ba? Di matunog. Okay, dan green sila. Read pa mo
grass in the one area. Work and play. Oh, very good. Exercise, ha? Sige, buligyan niyo ako. Slowly, ha? Slowly, be careful. Very good. There's teamwork. They enjoy this simple work of cleaning up the shore, teaching the value of work to children here in Barangay Baybay in Henigara, Negros Occidental. Very good. O daw, ha? Sige. Wala na rin siya ginakaabot sa tubig dyan. Wala na, no? Guyodon. It's just 7 o'clock in the morning. Vitamin D from the sun. And then after this, we will have distribution of the school supplies. Ah? Oh, may school supplies. 15 more minutes. So this is Dr. Melendez, the founder of the Beautiful Heart Foundation and the president of Ang Batang Musmus movement, or the movement for the innocent child. We're promoting Green Philippines movement. Green meaning God reminds everyone to enjoy nature. And how do we enjoy nature? We clean up the shores. And then I will encourage these children to start planting. And as an incentive, we are giving away free school supplies donated by Mylene Enriquez and her mom, Mrs. Villalone. And of course, we also got donations of slippers from actor Ernie Garcia. Thank you so much for your support. Countdown. How many children now? 1. Countdown. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Sige na, para magkuha na tayo, distribute na tayo ng school supplies pagkatapos. O gani, o sige na, para kuhan. Teamwork. Teamwork. O, tatlo, may tagol. Teamwork. Punta ko, guys! Di bali, ihatag nyo sa mga kuhan ninyo. Mama.
Oh, sabaw. Sige, last na, ihaboy na kayo. Tapos linya na kami, ihaboy nyo na para maglinya na. Dok kami lang, dok mga tagdok. Ako, okay. Assist lang. Sige na, lipuyan nyo na. Ihasakaan na to. Para matapos na to. Oh. Tenis na kabilog. Oo. So, ano si City yung dala mo? Yung dala mo na tanan? Salamat ko siya. Kaya kulang gid yung school supply lang sa nulang niya. Ama ba, taas mo na nilang mo. Ay, ako na yun, ma. Preparing for the distribution of school supplies and slippers donated by our friends Mylene Enriquez and the family, Mrs. Villalon, and of course the slippers coming from actor Ernie Garcia. So we're almost finished cleaning up. Salamat. Pangalan. Okay, salamat. Oh, anong pulaw sa imo? Okay. Linya lang, linya lang. Puti yan. Next. Pwede namin yung puti yan. Pwede yan. Ano yung nakabackground nyo? Green, ha? Oh, green, pangalan. Oh, anong pulol? Green. Oh, next. Pangalan. Halo. Ah, anong pulol? Ha? White. Okay. Next. Salamat, ma'am. Oh, pangalan. Oh, ano ba? Big? Ano pulol? Ah, yellow. Okay, next. Pangalan. Oh, ano pulol? Linya na. Talang ito. Sexy boy. Oh. Next. Oh, dito. Kanan. Thank you. Pangalan ng kamera. Oh, baka. Si Bam Bam. Si Binis. Si Jam. Salamat. Oh, next. Tego ka na. Oh, Gia. Oh, next. Gamay ka, sige na. Oh, Colin. pangalan ng ulo sa imo. Pink. Oh, next. Oh, Stella May. Ano po nun? Pink bang? Ha? Oh. Ikaw. May alam ko na ba? Why na? Why na? Pwede na? Oh, sa imo. Oh. Atag na lang sa iba, atag na lang sa ibang day high school ka na yan. Atag na lang sila tatlo. Oh, dahil lang sa high school. Oh, sa elementary lang. Thank you. Dito tagata na. Oh, yehey! Palakpak! Sinilas. Nagko. Dahil sinilas. Nagko na kanan. Nagko. Unahan ka na lang. Ay, nagsinaka. Pwede niya dito na lang kami dala sa dalot. Picture pa lang rin. Oh. Oh, dalag ko. Imo to. Oh, imo pa. Matay ka mo lang. Thank you. Oh, ang dalag ko. Ang dalag ko lang. Ang dalag ko lang, gagmay, hindi lang. Kaya hindi na kayo sa inyo. Nagkamulot. Kumulot anay. Ha? Oh. Ako mo din. Oh, isa lang. Oh. Okay, kulang yung chinelas. Oh. Oh, chinelas pa. Sa dalag ko lang, sa dalag ko lang.
dalagko lang, sa dalagko. Wala na, next time naman, next time. Next time. Pabalik na lang liwat ni Dok. Balik ko, para pa. At kasi ang plano, lungagan na lang. Oo. Oh, tinutundulan ko. Oh. Tay, Tay. Tay, dahil ko doon kabilang. Ay, dyan rin. Ikaw din. Ako niya. Dapat tayo pa kayo mag-doon. Ako niya mo yan. Ako din mo yan. Ako na ba? Dere, linya. Ay, malang iyan ni Carlo. Ang isa, dapat na doktor sila. Dere, linya, anay. Okay, sabay-sabay sa palamang. Oh, 1, 2, 3. Aileen Enriquez. Kagkay Ernie Garcia. Thank you. Okay. We are enjoying summer months here in Baybay, in Ligara, Negros Occidental. Children are enjoying the sea and they're doing summer, yeah, summer games. Light kaing. Ay, dagdag po yung nagambalo niya nagbalasip yan. Ha? Oh, Gab! Ha? Eh, dami, ha? Ako bitang posisyon. Oh, okay. Ako magpupot. Oh, ako kayo magpalupad ko. Sige, picture ko. Ako nga. Oh, gawin na siya. Ipakita na lang. Oh, dala. Bebe. Excuse me. Oh, kain mo to sa taas. Uy, hindi niyo pa gano'y si Doc. Oh, di. Bakanta ka? Kain din bigyan mo. Mike, Mike! Di, kain to sa taas. Oh. Kain sa taas. Kababaw. Utanan? Ito. Oh. Mike, ako, Mike! Iba ka na? Wait, di kita. Ito mo, kita. Ato ko nag-blow to. Hindi ang ano. Magaling yung labi Philippines. Diri ka pitil. Kabalo ko. Uy, okay, fun! Oh? Sal! Spice Girl Pepper! Majan para tilas ko. Spice Girl! Spice Girl! Muyong. May muyong. Ito, lang na air. Noy, dress elbiyak, Noy. Mike ka. Noy. Eh, bay, amo tani. Wala ko gilang si PJ, tal. Ako si PJ ka pakilala sa English, ha? Wow. Boy, Mike ka.
baboy. Ayaw ka na. Ayaw ka na. Ayaw ka na. Ay, kuya, Spice Girls. Ayos ah. Ano? Kuha? Wah. Ayos ah. Hey, picture ka din. Hala! Live. Kabit tayo. Kabit tayo. Nakabla. Biboy lang. May butang. Kabit tayo. Oo, kapala ko na. Ito, pinag. Green na siya, mag-green. Ako si PJ. Shut up and yung pinto siyo. Pinto kaya. Ikaw video ako kaya ako itsura mo. Wow! Patanda, walang ko. Si PJ yung PJ, Dave na PJ. Pinto mo. Kuha ba? Pinto kaya. Kay si Doktor na. Si Joko! Ah! I will not. Dad! Pwede to! Ato! Ay, ito! Ikaw naman ba ikaw? Ay, ikaw naman oh! Ay, sorry! Tara. Dok ako, dok ako. Joy the kite. Ha? Ayari Ponggol! Ayaw di punggol. Ha? Yari Ponggol! Yari Ponggol! Yari Ponggol! Oh, sayaw-sayaw ka mo. Sayaw-sayaw. Oh, tira. Oh. Sige, exercise. Exercise. Kaya pa mga katalambok. Ah. Oh. Napakilala ako! Oh, kaya katalambok ka mo. Inon! Ha? Tawagin na po sa nila. Oh! Ay! Ang tsapa! Oh, sayaw-sayaw ng mga tambok. Ah, mga tambok sayaw. Ha? Oh. Sige. Oh. Ako ba sa Oh, sige. Oh, sige. Wala ta music ha. Daw sa saot. Oh, saot-saot. Oh. Budot. Oh, budot sa music. Music ano? Ha? Wala ka music budot sa music na budot. Budot na budot. Oh, budot. Ha? What's So, okay sila gol. Sige, budots-budots. Ha? Budots-budots. Oh, sige na. Oh. Kung sino dami-dami taga-vitamina. Oh, sige. Oh. Ayos. Ha? Ha? Oh, watch me. Araw, tayo araw. Gol, Oh, sige, sige. Oh. Pati-pati gulang. Oh, sige. Oh. Oh. Ganun sila daw. Lagi mo lang Oh. sa baka.
Budots. Sige. Oh, sige. Kaya mo tanta sa YouTube. Oh. Oh. Hindi ka mo ng bago ng jagay, lagay. Oh, kuha naman ta. Rowing. Ah, rowing. Ah. Rowing ta. Dalon ta na sa rowing, dalon. Oh, tata. Atag kay kuan. Oh, rowing. May driver ta? Marowing. Ha? Dili tayo masakay? Ha? Oh, guptik. Ano daw? Put your hands up! Linda, ginapi Johan dito. Dak, samtang rowing ta dak. Sinadala pa kita ano dak. Kami nagkati, ano na oh? Ha? Ari, oh. Sige. Samtang dak Johan ka dak dak. Dak is very job. Ha? Oh, ari mga chicks. Wow, chicks. Chicks, kami job dito na chicks. Interview yun. Chicks, video mo dito na yun. Sa doktor. Miss Inigaran. Sa Amerika. Ska. Sino mag-drive? Sino mag-drive? Wala. Jubert! Marin, anak ni Mingay sa abroad. Ano pangalan? Oh, ang di ka ba lumagdag? Paano malika? Oh, rowing. Marewing! Si Doctor! Oh. Ala na, basa! Arby, nasa video! Di ta ba lumos? Malula? Leb, dari ka libo? Pungko. Oh. Okay lang, kapit din mga rin. Basit, pungko na pong kasagutungan. Di basit mabalintong ta. Uy, pangkusa to nga, pangkusa nga. Oh. Mugat-mugat. O, dungan-dungan gid mabuhay. More fun in the Philippines. Ha? Ha? Wala na kayo. Si Dagolged, gambalo. O, nabili na siya. Lo, Carlo, dito bagay? Yeah, ops, bagay. Dito bagay, Ani. Ops ba? Dati naglangoy ka na da. Ha? Dito bagay. Lo, it's mine. Dito bagay, oh. Dito bagay. Dito bagay, mine. Lumubot ka man na. Oh! Oh, yay! Di
Philippines. Oy, kadamo sa aton. Kudya. Moy, Moy. Hindi na kumupot. O, panaog na hindi mo upod. Panaog yung iban. Hindi ko kumupot. Oh. O, panaog. Okay, malumos ni ka rin. Kadamo sa aton. Oh. Basi malumos na. Hindi kaya. Panaog na yung iban. Kabuli ka mo sa Moy, hindi na wala. Ha? wala mo tabla. Pungko lang. Pungko sa tunga. Pungko sa tunga. Pungko. Luto. Babaan ka? Ikaw. Ay, kawan! Wala ang iban pa. Ha? Overloaded ta? Basi Uy, dari overloaded. ka lang! Hindi na kumupot! Nakakawala maglangay. Bili na. Pungko lang. Pungko. Hindi sila brown ka lang. Maadap na muna. Nakudaan. Pangamuyo. Kukulang na. We are again rowing in the island of Negros, town of Hinigaran. Sino magdesider ka sino mapanaog? Para kuhan, sino? Taas ka mo, gusto magpanaog. Oh. Oh, ibalik ka na ini kay magpanaog. Balik mo na og. May magpanaog. Hoy! Balik ka na! Oh, may magpanaog daw. Panaog! Sige, okay, kantan picture. Uy, nagol. Hindi po kasi nagol ng taog pang gago. Oh. Balik na! Ay, naglakad na! Hindi mo ka maglalik! Sino gusto panaog? Taas ka mo, kay babalikot ta. Balik! Wala, parang ko straight lang, straight. Yan! Yan! Hindi na Hoy! Ano na nga? Musan mo! Dali na kuya! Ikaw ba doon? Pagpulong ko na lang kamo, ano ah? Dali po ko lang. Pungko lang gani, pungko lang, pungko. Oh, ikaw pungko ka man. Hindi na yung magano yan. Natalo mo kamo, oh. Oh, pungko na, pungko. Bye! More fun in the Philippines!
Oh, sige, ang gina video. Oh. Nakatulong ko to, bet! Pa, ayos ah. Si Ben! Oh. Video gani ni. Oh. Nama dive ka? Ha? Oh, sige. Oh. Then, ato na. Oh, sige, bukod ka mo. Ah. Ha? Oh. Oh, damo na huli. Tatawag na kung damo gid. Paigat ka mo. Paigat. Tatawag na kung gaano kadamo ni matakop nila. Damo. Karon, anong next step? Ha? Wow. So, natural way of fishing. Ha? Bebe, tanawot ako damo gilisda. Ha? Tanawot na. Palakpakan tayo na pag damo. Ay, dola. Tapos, abi ko kay daw mat. Abi ko kuan gid daw. Hindi kami doon. Abang. Abi ko daw moskitero gid. Bakante gali sa tunga. Ha? Baka buwag yapon. Abi ko daw moskitero gid siya nga. Ha? Paswerte-swerte ni. Ano, Megan? Kaya na to, kaya na to, kung damo, gid siya. Di magsunod na isda. Ha? This is one way of catching fish by net, large net. Here in the island of Inigawan, Negros Occidental. O makakuha ang isda, babayan nyo lang. Hello, boy ilang. Baboy.
Ara na. Ay, sudah orang. Ara na da. Pwede dakop na, oh. Fish! Ari lagi tu. Oi. Dah kare dah dah. Nanglat timing gid gani na dungan-dungan. Ara dako. Dede day ato to. Oh. Uy, kadamo. Oh. Kadamo. Oh. Oh, pabunot na kamo. Nagkaunon. Isudanan nyo. Ha? Dali lang gali mga isda. Pila ka oras sa butang na. Kayo naman Mariam. Oo, balik lang. Side wheel. Right side wheel. Oh, kani oh. Loko mo to. Nakarin naman ko, Mar. Walang yung mga nakulit na. Di ba kauna tadan? Ha? Ari lang ako. Mga gusto no. Ang gamay ginabalik. Ha? Kadakuna ni ang gamay ah. Oh, wala oh. Lumasad. Shell! Ano ko nyo? Diba sana galing yung shirt? Lizard fish, nakikita ko na eh. Ano to ginap nagpilit? Lizard fish. Kamu yan. Hindi na kuwang kamo? Bakit? Ngayon yung natin. Gamay man dito. Guys, bomba! Lizard fish yun! Short pen na parangan. Live fish and crabs. Ano siya? Crablets. Mas na. Oh, ito shell oh. Fish no? Ang shell, ginakuha ang shell. Saan ang swordfish? Ano? Ha? Lizard fish. Baka? Ariyo? Ano shell? Kaon? Dari to. Ni badlo. Abo? Ah, swordfish. Swordfish siya no? Kaon mo na siya? Kita to the place. Uli po, wala mo sa nagdagaling yun. Ano oras doon?
Di namin na maligo dire. Ha? Hindi ko to. Ha? Oo. Limpyo dire? Oo, din siya tayo. Oo. Tignan mo. Oh. Ano, marami na ito na yan. Ito. Ano ko ba pala? Kaya,